Ito'y para sa pinadalang kampiyon ng Cebu. Habang si Sizik lang to tropa. Paano man nakalaban mo kung di nagse-Cebu? Mga mukhang member ng Rotonda. Pero siya yung merong titulo. Kaya sa Sik siya ang kukontra. Eh di saluhin mo lahat ng ubo nang mamatay kang may corona! Andito ka kasi champion ka? Habang wala akong sinalihan na torneo sa labas, effortless na nakapasok. Habang kailangan pa patunayan para matawag na malakas. Kaya chinek ko yung finals niya. Tignan ko lang sana kung may silbi yan. Reaksyon ko sa laban, oh. Fuck! Tangi na wala akong maintindihan. Purong Bisaya ang puta. Kaya alam ko na ang bobo sobra to. Battle pala yon. Kala ko nag-aaway yung lolo't lola ko. Kaya gusto ko na lang maging Amerikano. Tas kayo yung Arabo o ayokong tropa to. Walang gagawin niyang language barrier pag kayo pinagbobomba ko.